name. Amen. Sa oras na ito, bago ako umalis, sisira ko na kayo ng Word of God. Alam niyo po, tayo pong lahat ay makasalanan na nangangailangan ng kaligtasan. Ako man din ay makasalanan. Bata man, matanda man, kabataan man, lahat ay likas sa makasalanan na sinasabi ng Roma 3 verse 10, Roma verse 3 verse 23, ang lahat ay nagkasala. So lahat ng tao ay likas na makasalanan na nangangailangan tayo ng kaligtasan. But you know, 2,000 years ago, remember, 2,000 years ago, Jesus Christ, the Son of God, He came to this world and He died on the cross of Calvary because of our sins. Inako niya yung kasalanan mo, inako niya yung kasalanan mo, inako niya yung kasalanan niya, inako niya yung mga kasalanan nila, inako niya yung kasalanan ko, lahat tayo sa sanlibutan. Inako niya lahat ng mga kasalanan natin upang tubusin ang ating mga kasalanan. Napako siya sa krus ng Kalbaryo upang mabayaran at matubos ang ating mga kasalanan. Ganun katindi yung pagmamahal ni Jesus Christ. Bagamat tayo ang nagsalangsang at lumayo sa Diyos, alam niyo po, napakatindi ng pagmamahal ng Diyos Ama. Gumawa siya ng way para kahit ikaw na lumayo sa Kanya dahil sa kasalanan. Yan ang problema ng tao, yung kasalanan. Kahit napalayo tayo sa Kanya, anong ginawa ng Diyos? Sabi ng John 3:16, gayon na lamang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Guys, ang pag-ibig ng Diyos napakalawak. Ang pag-ibig ng Diyos ay nagliligtas. Ang pag-ibig ng Diyos ay pang walang hanggan. Mararanasan mo ito if tatanggapin mo si Jesus Christ sa puso mo. At tiyak, mararanasan mo yung tunay na kagalakan. If ngayon nararamdaman mo parang parang meron kang hinahanap na hindi may bigay ng pera, baka si Jesus yun. Si Jesus yung kailangan mo. Sino gusto dito pumunta sa langit? Itaas ang kamay. Sino gusto pumunta ng langit? Alam nyo, hindi po kayamanan ang way para tayo papunta sa langit. Hindi si Jesus, sabi ng Gawa 4:12, walang sino man sa mundong ito makapagliligtas sa ating kundi si Jesus lang. Ano sabi doon? Si Jesus lang. Hindi kayamanan makapagliligtas sa'yo. Hindi diploma makapagliligtas sa'yo. Namatay ka man, matatalang mo ba yung diploma mo? Meron ka bang namatay? Meron ka bang nakita na matay na talayan yung asawa niya? Meron ka bang nakita na matay na talayan yung motor niya, na talayan yung bahay niya? Hindi ba hindi? Sabi ng salita ng Diyos, ipinanganak kang walang dala. Sa Ilocano, labos-labos. Mamamatay ka din namang walang dala. That is the reality. The reality, walang bagay sa mundong ito. Maski yung mga suot nyo, walang bagay sa mundong ito ang pinakamahalaga. Yung pinakamahalaga yung kaligtasan ng kaluluwa natin. Sa tao may katawan, merong physical, may body, may soul, may spirit. Kapag ang tao namatay, ang sabi ng tao, tapos na ang buhay. Pero ang tao kapag namatay, the reality is, ang kanyang physical na katawan ay mabubulog sa sementeryo, babalik sa alikabok. Ang kanyang espiritu babalik sa Diyos. At ang kanyang kaluluwa ay still alive. Our soul, when we die, our soul is still alive. Ang kaluluwa natin mananatiling buhay at yan ay haharap sa upo ng Diyos. Sabi ng Hebreo 9:27, minsan lamang mamamatay ang tao pagkatapos ay paghukom. Pag namatay ka, ligtas ka kaya? Pag namatay ka ba, kailangan mo pa ng pera para maligtas ka? Kahit mamatay ka, hindi mo naman makukuha. Meron na ba kayo nakita na matay, nakuha niya yung pera niya? Di ba wala? So kailangan mo si Jesus. Ngayon, nag-aaral ka para magkaroon ka ng magandang future. Para magkaroon ka ng magandang trabaho, business pa ng araw. Ba't ang tanong? Yan ay preparasyon lang sa mundo ito. Piniprepare mo natin ba yung kaligtasan ng kaluluwa mo? Ngayon kung hindi pa, kapag hindi ka pa sigurado, magiging sigurado ka kapag meron kang Jesus sa buhay mo. Amen? Kapag sasabihin ko sa iyo, sabi ng salita ng Diyos, ang sino mang sumampalataya sa Kanya hindi mabibigo. Binigo ka man ng ex mo, binigo ka man ng kaibigan mo at ng best friend mo, hindi ka mabibigo kay Jesus. Sabi ng Roma 9:11, ng Roma 10:11, hindi mabibigo ang sino mang sasampalataya sa Kanya. Binigo ka man ng crush mo, binigo ka naman ng tao na nakala mo mamahalin ka. Diba? Nasabihin ko sa iyo, si Jesus ang totoong nagmahal sa iyo at hindi ka mabibigo sa Kanya. Amen? Ang kailangan mo, sabi ng Gawa 16:31, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka. Anong gagawin? Sumampalataya kay Jesus Christ. Kailangan natin magsisi at sumampalataya. Habang nabubuhay tayo, binibigyan tayo ng Panginoon ng pagkakataon na
na magsisi at maituwid ang ating mga buhay, maituwid yung mga maling ginawa natin at maitama natin to. Dahil kapag namatay tayo, hindi na natin maitutuwid yun. Wala nang solution sa pag namatay tayo. Habang buhay ka, may solution ka. Binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na magbago. Si Jesus ang kailangan mo, sabi mo sa katabi mo, you need Jesus. Because Jesus said, I am the way, I am the truth, I am the life, and no one comes to the Father except me, except through me, sabi ni Jesus. Makakarating ka lang, makakapunta ka sa karya ng Diyos kapag may Jesus ka sa buhay. Ito ang kailangan mo.